What's up mga tol? Uy! Kain na naman! Dasing Mukbang is back! Dating Mukbang is back! Uy! Mga tol, naririnig nyo ba? Bugis ko na kami. Sobrang crispy nito mga tol. At maligayang bagong taon sa inyo mga tol. Naway napapasaya namin kayo kahit sa konting mga kalukuhan lang namin. At ngayon, kainan na naman tayo. Kumakain na kayo dyan ah! Ay, ito na. Ito ka! Ay, saan nga ito? Sarap! Murag yung mga bukang nyo rin. Ikaw nga. Ganyan tolo? Crunchy? Ipong isa. Why? Go! Bumas na to ba eh. Wala naman ako sa usap ngayon mga tol. Kainan muna tayo mga tol. Well, malungog din nila. Mga tol. Ano lang? Delicious. Nice. Mang Tomas mga tol. Mga tol. Pagkain mga tol. Kain tayo mga tol. Sa hindi pa kumakain dyan. Kain tayo. May live food din sir. Si Papa mga tol. Standing ovation. Mga tol, nakaharap pa lang. Nasa gilid yung lag. Halika nga dito nga. Namimiss ka na nila eh. Halika dito nga. Likod ba? At wala nga palang Q&A na magganap mga tol kaya. Walang nagtatanong. Nakalimutan ko mag-post sa page ni ate mga tol. At sobrang late na. Tol, Kaya kainan agad. tapos tol. May nakikita ko doon tol ba? Sa page natin tol na merong medyo nag-confuse sila tol kung ano ba talaga yung totoong page niya doon tol. Dami ko nababasa ng mga post doon tol. Nung gagawin na din yan tol. Yung totoong page niya yung tol, yun talaga yung pantolo, yung nagmamay-day siya palagi tol. Kaka-active lang ni ate sa kanyang page mga tol. Pero yung isang simple ways na fan page mga tol, okay din yan mga tol. Mga tol, Yung page niyan mga tol, fan page lang yan mga tol. ako tol. At alam ni ate na nag-i-exist yun mga tol. Mga solid na mga baby players yan mga tol. Kaya Puntahan nyo din yan mga tol. Patulis na rin. hirap magsalita. Kain ka muna tol. Kain mo na ako mga tol. Baka yun na yan mga tol. Chill up lang kayo. Hindi lang kayo mga tol, huwag kayo lang haluan ng mga lalis-lalis mga tol. Do the do. Kainan na lang muna. Tama ka. Sausaw sa juice
yung isang pa mga tol ng lechon. Tapos na ako kumain. Sobrang busog ako. Kasi mudeng mga tol. Live audience yan mga tol. Alat. Sobrang tagal na namin naghanap ng Mang Tomas mga tol. Saan mo nabili tama? Dili na, dili as well. Oh, dili ha. Spice. Namisin si Mang Tom. Ano nang bibenta ng Mang Tomas dito sa amin mga tol? Tomas, baka naman. Kanin. Shout out nga pala kay Murja. Shout out Birch. Salamat mo dyan. Hindi pa niluto yung dugo-dugo. Dinuguan. Parang i-crispy din ata ang batok natin dito tol. Kung batok ko tol. Wala yan tol, minsan na naman ko. Kakaiba talaga mga tol. Pag nandito si kumpleto yung pamilya mga tol ba? Ayun, kami na lang dito kasi hindi talaga sila makauwi. Kami na lang titira ng lechon. Pero may atake yung mga warriors dito mga tol. At papit lang natin mga tol yun. Kaya mga tayo na hindi pa rin tayo lumalabag sa mga protocol. Mag-ingat na tayo palagi mga tol. Tol, may nababasa ko tol na may bagong strain na naman ng COVID tol. Ano masasabi mo doon tol? Stay home. Stay safe. Yan lang. Yan nga tol. Sana hindi na maging katulad ng 2020 yung 2021 mga tol na. Parang, ano tapos namin? Kawin. Parang lockdown ng taon. Ibang klase experience yung mga tol. Ano? So, may mga negative na nangyayari, may mga positive din naman. Kaya tuloy lang ang buhay mga tol. Cheers! Pero base sa research ko mga tol, Nag-research ka tol. kaya ang pa. Yung vaccine na ginagawa nila ngayon, gagana pa rin sa new strain. Base lang nga bata ko. Yun! Mag-klase na. Lagyan na natin ang subtitle kasi Sobrang crispy mga tol. Ibang klase talaga sumot dyan. mga kakaibang timplahan ba? Buga na kayo. Ngayon talaga, may ganda ka na kanila tol. Ngayon talaga yung New Year mga tol. Hindi talaga namin, wala talaga kami plano na mag-ganito, mag-kitchen. Kasi kami lang dito mga tol eh. Magkaabutan na naman ito ng Marso, kakapaksiyo mga tol. Pero si ate kasi mga tol, sabi niya, mag-kitchen ngayon. Eh, wala na tayong magagawa dyan. Ate na nagsabi eh. Ate natin yan eh. Ate ng buwan. Ate number 1 natin yan eh. Papatira na namin doon sa mga tropa mamaya mga tol. Gusto nga niya ang dalawa nito eh. Ano? Pinadalawa mga tol eh. May ama at ina. Tapos
Para sa birthday mga tol. Paksiw na. Ito yung mga napaka-advance na mga pag-iisip ng mga tol. Election na yung New Year. Pagdating ng March, mga birthday ng mga tol, mayroon na tayong handa, paksiw. Okay ba yun, tol? Baka umabot pa sa Pasko tol. Gago! Hindi na yan, tol. Ah, Napag-crunchy, tol. Pangbat sa oras. sinabi mo ba? Natatawa ko tol sa mga post ng Pasko, tol. Yung mga lechon nila, tol, na parang aso na ba? Nag-order sila ng mga lechon na, tol, mga 1,500. Pagdating na rin ang mga parang aso. Napagod na daw. Napagod na mga tol, nakahiga na. Ano yung nangyari na tol, no? Sobrang busy siguro ng mga nagtagalog sa sobrang daming orders ba, no? Sinabi mo ba tol? Napagod na yung mga lechon kaya ikot. Baka nalito na yun ang mamanoy. Na ano ba lang ng mga baboy? Baka sumubra yun sa ikot mga tol. Kaya napagod. Ibang klase din kasi yung iba tol, kaya na parang nang aso kasi yung sa loob ng lechon wala nang laman. Napudol. Puro dahon lang. Ah, wala ba na? Ibang diskarte rin ba? Pero, bantayan ka pa ha. Pag inuugaan ang tawag ka na Sarap. Klase mga utol. Yummers. Talaga lechon mga utol. Tapos na ako mga tol. Last bite mga utol. Gusto tol? Sinabi mo ba? Mga tol, tapos na kami magmukbang mga tol. Sana nag-enjoy kayo mga tol kahit wala kayong, hindi masyadong nag-uusap. Kain lang. Sarap na lechon mga tol, the best. Salamat sa panonood mga tol. Oh, mga na sa nila mga utol. Bagay na naman. Hanggang sa muli pagkikita tol. Paalam. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam tol. Paalam tol. Paalam.